Wala pa akong mga kasamahan ko. Inapin ko sa YouTube eh. Wala nga 5 minutes. Pinamonites na ako sa YouTube. Sasahod ako. Sa YouTube? Oo. Tingnan si Wamos. Nakita ko ng kumpare ko. Sabihin ko, pag nalatero na si Peter, dati pintor lang. Dahil mga kumpare kong Manila. Pasang tirad. Sa ibang bansa naman eh. Dating ano na eh. Nag-mag-UP sila. Ako lang yung hulmahan eh. Tinitingnan ko eh. Putang na. Sabay ispat-ispat. Kabinder. Ispat-ispat lang. Tapos okay na. Masinja ka agad eh. Nakikita ni Bossing eh. YouTube. Mahilig manood yan eh. Sa ibang bansa. Baka may kukuha na sa kanya sa ibang bansa. Sumikat sa YouTube. Import from Mindanao. Ayaw ko doon. Dating Abu Sayyaf. Tangina yan. Delikado mga tao ron, Mindanao. Matindi yung mga tao sa Mindanao, ano? Oo. Pagka bandang Musliman. Maraming laswang doon eh. Okay. Mamaya ako na yung pinyan. Dito muna tayo sa cutting.